treat ang ibibigay ni Jello sa ating Barangay USA. Jello, it's your turn. Mga kabarangay, kasalukuyan po tayo nandito sa loob ng napakagandang Seafood City dito sa West Covina. At kasama ko ang napanag sa kasuotan na si Tito Ben Bautista. Artista ka ba? Pa-autograph naman, oh. Ako magpapa-autograph sa'yo. Dahil dito, ikaw ang star. Nabanggit mo kumanta ka sa Carson City, di ba? Pwede mo bang handugan ng awitin ng ating mga kabarangay? Bayang makantan ka, naputar ko asunata, apang subad ko ken ka, puong to'y biyag ken liwliwa. Napakagaling! Yung po ba ano ibig sabihin? Hayaan mong aawitan kita ng aking nagawang kanta. Sana lumigaya ka. Yan, dinededicate niyo po yon para kay? Sa lahat ng mga nanonood ng TFC at Barangay USA. Eh, paano naman po yung asawa ninyo? Para sa kanya na rin yun. Tito Ben, kayo po ay TFC subscriber. Yes, of course. Gano'n nakakatagal? Mga siguro mga 9 years na. Napakatagal. And ano po ba ang hatid na nadudulot sa inyo ng TFC? Ay, maganda kasi yung mga anak ko marunong magsalita ng Tagalog at saka nakakaintindi ng Tagalog. And updated kami sa Pilipinas. And gano'n na po kayo katagal na namimili dito sa Seafood City, West Covina? Mula nung pinatayo tong Seafood City. Ba talagang suki na kayo? Oo, suki na kami. And ano po ba ang gustong-gusto ninyo dito sa Seafood City, Tito? Lahat dito kasi presko yung mga bilihin at saka lahat ng makailangan mo. At saka yung mga kinakain sa Pilipinas, meron din dito. Kumpleto. Kumpletos recados. Bye-bye you! Finish na naman ang ating Connect Week. Sa susunod na linggo, abangan pa rin ang inyong mga vlogs, photos, and requests. Have a nice weekend mga kabonding. At kung wala namang gagawin, tumambay na sa ating Multiply group site. I-check ninyo ang mga photos, videos, and vlogs ng iba't ibang mga kabonding. At mag-upload na rin kayo ng inyong mga moments with your best and closest friends. Ako po si Bianca Gonzalez at heto ang show na patuloy na nagpapaliit ng ating mundo. Close tayo sa TFC Connect.